The 100 Islands. Yan ang kadalasan nating naiisip tuwing napag-uusapan ang probinsya ng Pangasinan. Malapit lang sa Metro Manila, kaya hindi nakapagtatakang isa ito sa mga takbuhan ng mga turistang gustong umiwas sa ingay ng syudad. Ang hindi alam ng karamihan sa atin ay napakadami pang magagandang lugar ang pwedeng mapuntahan sa probinsyang ito. Nariyan ang pangmalakasang death pool ng Burgos. Hey, ingat ka ha! Oh shit! Ha? Nasaan na siya? Ang ipinagmamalaking sunflower maze ng Tayug na first in the Philippines. At ang perfect for quick but jam-packed getaway. Ang all-in-one bayan ng Bolinao. Ang Pangasinan ay hango sa salitang Panag-asinan, na ang ibig sabihin ay where the salt is made. That means, well, obviously, ang probinsyang ito ang biggest producer ng isa sa mga paborito nating pampalasa, ang asin. At ang pinakamalaking farm nito sa buong Pilipinas ay matatagpuan sa bayan ng Bolinao, ang Pacific Farms Incorporated. Pero hindi yan ang main tourist destination dito, kundi ang kanilang mga spots na swak sa mabilisang bakasyon. Unahin na natin ang Patar Beach, na maliban sa pinong-pino ang mga buhangin, ay agaw pansin din ang kulay nito. Golden. Libre ito for public, kaya pictorial dito, pictorial doon. Sa di kalayuan ay mararating naman ang Cape Bolinao Lighthouse na 360 pack ang ganda. Instagrammable. At kung enchanting beauty of nature naman ang pag-uusapan, hindi rin magpapahuli ang Bolinao dyan. Let's go to Enchanted Cave. Maliban sa di mabilang na picturesque spots dito, ay mayroon ding underground natural spring na perfect for relaxation. At kung kulang pa, abay, nariyan din ang not one, not two, but 3 waterfalls na magiging dahilan kaya mabibitin ka sa iyong quick getaway. Ang Bolinao Falls 1 na para sa mga gustong may talon experience. Bolinao Falls 2 na para naman sa mga gusto lang magtampisaw sa fresh at malamig na tubig.
Bolinao Falls 3 na para naman sa mga mahilig mag-swimming. O, diba? Ilan lang yan sa mga not-so-discovered pangganda ng probinsya ng Pangasinan. So, the next time you plan for your next quick getaway, huwag nang pag-isipan pa. Make yourself experience the wow sa Bolinao. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.